Welcome back sa ating channel. Isang mapagpalang araw na naman po sa inyong lahat. At ito, tuloy-tuloy tayo sa pagkikipagbardagulan sa trapiko. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Malate, Maynila. Papunta po tayo ng Department of Labor and Employment kasi napagutusan tayo magpa-perma ng mga dokumento na kailangan sa ating opisina. Ayan, tuloy-tuloy lamang po tayo at ingat lang po tayo sa ating pagmamaneho. Ayan, shoutout po muna sa ating mga kaibigang followers, sa ating mga silent viewers. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagtitiwala sa ating mga video. Ayan. At tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating Del Pilar, Manila sa araw na ito. Napagutusan po tayo ng ating opisina na magpa-receive ng ating mga dokumento sa mga attached government, attached agency ng ating opisina. Ayan, kaya ito buhay driver at medyo tanghali na po sa ngayon at pangalawang part po ito ng ating video papunta sa ating destination. After po nito, after ng Department of Labor and Employment, pupunta rin po tayo sa Meralco sa Makati para magbayad ng mga obligasyon natin sa alam nyo na yung mga energy power at pagkatapos nun siguro makakatapos tayo nun mga bandang mga mag-aalaona na ng hapon. Kaya medyo si Jose may dala-dalang merienda rito upang lapangin habang yung ating kasama ay nagbabayad ng mga tulog yun si Taba ng mga dokumento doon sa loob. Ayan. At sa ating buhay pagbablog sa loob ng kulang-kulang 3 taon, ito pa rin tayo, tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating ginagawa. Ika nga walang atrasan to, walang isusukos at hindi titigil sa pagbablog. Basta tayo lamang po ay tuloy-tuloy lamang po araw-araw at lagi tayong mag-upload. Hindi po tayo titigil dyan kahit nasabihin na medyo kulang sa suporta ng ating kapamilya. Pero yung aking mga sabi nga habang hindi ka sinusuportahan lalo mong pagtibayin ang inyong pagbablog. Talaga ganyan ang buhay. Parang sa negosyo lamang po yan. Marami kang up and down. Basta tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating ginagawang pagbablog. Hindi po tayo atras dyan. At saka doon nga pala sa bilang isang dating OFW, yung kumbaga naranasan din natin yung medyo hindi magandang pamumuhay sa loob ng mahabang panahon. Kaya hindi tayo nawawala ng pag-asa. Darating din ang araw na tatanggap din tayo ng tamang biyaya galing sa Panginoon. Basta tiwala lang, tuloy-tuloy at hindi yan mawawala. Intramuros, at sa ngayon nandito na po tayo ngayon sa papasok na po tayo ng Intramuros, Manila. At ayan po at bababa na po dito yung ating kasamahan para mag-receive ng mga dokumento dito sa Department of Labor. Ayan. Okay, we are approaching Department of Labor and Employment. Hindi ko na pinakita yung mga pangyayari yung kagaya po ng traffic. Hindi nyo na po siya nakita. Okay, dito na po tayo sa Department of Labor and Employment. At paparada muna tayo rito. Antayin natin yung ating kasamahan na matapos yung kanyang pinapareceive or piniping up ng mga dokumento dito sa Dole. Kasi maliban po doon sa mayroon tayong pinareceive, meron din po tayong piping up na dokumento na pinapirmahan. Pabalik na po tayo ng papunta na po tayo ng Meralco at magbabayad na si Kuya late naman yan. Obligasyon para sa energy power. Ayan kaya dito tayo dadaan sa kabila sa likod ng PLM or Pamantasan Luzon ng Manila kasi ginagawa yung kalsada doon sa Sila nakakadalawang balik na ako, isa pala hindi pa tayo, hindi pa ubos sila. Pero konti lang naman, tsaga-tsaga lang, sabi nga
Siguro kapag mga 5 drum matyaga lang naman at yan. mahaba ang pasensya, Triple. ganun pa rin talaga. 6 na beses na Ika nga positive thinking lang tayo. Pero ito basta tuloy-tuloy lang ang buhay, wala tayong magagawa. Ganyan talaga. Ika nga ipagkakalob din ni Lord yung para sa akin. At tayo naman nalilibang din dito sa ginagawa natin sa pagbuhay isang buhay driver. At nag-enjoy tayo. Kasama ng pagtatrabaho yung pag-vlog. Habang nagtatrabaho tayo, nag-vlog tayo. Baka sakaling pagkalooban tayo ni Lord ng maraming views, meron tayong extra income. Ika nga. At siyempre, pag may extra income at binigyan ka ng biyaya ni Lord, kumbaga share mo rin nun sa iba natin mga kaibigan. Yun ang mangyayari niya pag may biyaya tayo matatanggap. Turuan mo. At mag-share din tayo. Kaya doon sa mga kaibigan nating viewers, please don't skip please don't skip ads. At makakatulong din tayo doon sa mga nangangailangan. Talagang ganyan ang buhay. Kahit hindi tayo masyadong kahit hindi tayo kumikita sa YouTube, mayroon din tayo natutulungan. Hindi naman kailangan ipakita pa doon sa ating Santa mga Lucia. videos yan. Ayan, nandito na tayo sa may palabas na tayo ng Intramuros, Manila. Ayan, nakikita yung mga building mga lumang building. Baka mawala kasi ang tagal na Ayan, shoutout sa tuloy sa ating mga kaibigan at sa mga subscriber natin. Maraming salamat po. Doon din po sa mga silent viewers po. Thank you po sa panonood ng video ni host. Ayan, kapag nagbablog tayo, inuubo tayo kasi kinakapos tayo doon sa nanunuyo yung lalamunan natin kada daldal mag-isa. Mahirap na kakakwentuhan ng sarili, di ba mga Baluarte guys? de Santiago At Garden. talagang kanya ng buhay ng isang vlogger. Hindi mo kailangan ng kakwentuhan basta nag-film ka ng ganito, kakwentuhan mo yung sarili mo. Matraffic na rin dito Tayo talagang kanya ng buhay. Sabi nga papasambat aani ka rin kapag nagtanim ka. Aani ka rin. Basta tuloy-tuloy ka lang. Maniwala ka lang na balang araw makakatanggap ka rin ng biyaya galing sa Panginoon. Ayan. Kita tayo yan po, nakikita niyo yung building na yan. Ayan po ay BLM Pamantasan Lungsod ng Maynila. Yung nasa bandang kaliwa po natin. 49,000. At mayroong palabas na po tayo ulit ng Intramuros, Maynila. Hindi kasama yung buong At nadadaan tayo ngayon dito sa may papunta ng Top Avenue. At ito, palabas na po tayo ng 300,000. nakalabas na po tayo ng Kinumpute mo Intramuros. yung pagpapaaral sa mga bata. Hindi mo sila Tuloy-tuloy lamang po tayo. Again, maraming salamat po sa ating lahat, yung ating mga subscriber. Maraming salamat sa inyo. At sa mga kaibigan po natin, mga drivers, may grab shoutout po sa inyo. Ingat-ingat po tayo sa pagmamaniho. At doon naman po sa mga riders, ingat po tayo at huwag masyadong agresibo sa kalsada, mga kaibigan. Yung pagsingit po natin na huwag basta-basta sisingit. Iwasan din po natin yung yung magkaroon ng problema kasi kadalasan mga aksidente yung sobrang aggressive sa kalsada at mawalang pakundangan sa pagsingit. Bustos, Bulacan, Bastos, Bustos, Bulacan. At tayo yung nasa tapat na ng Luneta. Nandito na tayo sa Luneta or sa National Park ng Pilipinas. Kukuha lang siya na Okay mga kaibigan, tayo magpapaalam na pansamantala dito sa ating maraming salamat po sa inyo lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon at ingatan tayo sa lahat ng oras. At salamat po. Please don't skip ads po at para naman po tayo makasahod ng konti. Ayan, maraming salamat po at ingat po tayo at pagpalain po tayo ng Panginoon. Bye bye po. I love you all.
Ayan, love you, love you, love you. Bye-bye.